Ito ngayon guys, pagkatapos nating nagsangag, gawin natin itong salad. Okay, gagawin natin itong salad. Ang ricado niya guys is sibuyas, luya, kamatis, pipino, yan siya oh, and then radish. Okay, special itong salad na to guys, special siya, kakaiba. Actually guys, first time ko siyang gawin, kaya tignan natin, kasi ito nakuha ko lang dun sa kasama namin sa bahay. Saan na yung kutsilyo? Ay, ano pala yun siya. Ito guys, maghiwa na tayo ng ricado. First is yung pipino. First, ayan. Kasi guys, sa salad beans, dried fish, sa salad. Ayan siya. Tapos, kamatis. Ayan yung kamatis. Ito sa mga guys. Ayan siya. And then dapat itong radish guys, linalamas nyo siya ng asin. Okay, kailangan may asin siya guys, nilalamas ng asin. Okay, and then after nya, lagyan natin siya ng suka. Suka, depende sa inyo kung sukang maanghang o sukang hindi maanghang. Ako kasi nilagay ko sukang may sili. Ayan siya. Tapos ayan na siya, salad na siya guys. Halo-halo, haluin na natin. Masarap na pulutan. Diba? Pulutan talaga. Ayan siya. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan na siya haluin na natin. Halo-halo. Sarap. Ang bango. Ikaw din kung lagyan mo siya ng paminta, ganun. Lagyan mo ng asin, konting asin, lagyan mo ng lahat ng seasoning, alam mo na, ilagay mo na. 'Di ba? Depende sa iyo kung anong ilagay mo na mga seasoning. Okay? Tapos sarap. Ang sarap guys, lalo na pag maanghang. Okay? Ang sarap. Naghalong dilis na dito. Masarap siya, tapos mura pa.
Hmm. Okay guys, hanggang dito na lang ang video na to. Kung nagustuhan nyo ang video to, please like, share, and subscribe. See you again to my next vlog. Bye-bye!